Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangat ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatangal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay minsan panghango sa mga tunay na pangyayari. Ibinahagi ng isa rin nating masugid na tagapakinig na nagpakilalang si Ray. Ayon sa kanya, kwento ito ng kanyang lolo na naganap noon sa kanilang probinsya. Sa baryo kasi ng kanilang lolo noon ay may pinaghihinalaang pamilya ng mga aswang. Nagsimulang kumalat ang balitang ito nang mayroong makakita sa haligi ng tahanan na isinubo nito ng buhay yung isa nilang alagang sisiw. Bukod doon, minsan ding nakakitaan ng kakaibang kakayahan yung panganay na anak nito nang magpalipat-lipat sa mga puno ng nyog nang walang kahirap-hirap. Ang lolo Enrico ni Ray noong mga panahong ito ay 17 anyos pa lamang. Pero naasahan na ng kanilang pamilya. Minsan nakasama ni Lolo Enrico ang buong mag-anak nito sa paglilinis ng lupa ng isa nilang kanayon. Yung mga ganong klase kasing trabaho ay hindi talaga pinapalampas ni Lolo Enrico noon. Lalo pa nga at mahirap ang kumita ng pera doon sa kanilang lugar. Pero noong mga panahong iyon ay mataas pa naman ang halaga ng pera. Nang makasama nga niya ang mga ito sa pagtatrabaho sa lupa ng isa nilang kababaryo ay hindi siya mapanatag. Dahil nga sa mga kumakalat na balita na aswang ang buong mag-anak nito. Pinapakiramdaman niya ang mga ito at madalas siyang napapatingin sa kanila. Nang huminto sila para sa tanghalian, ay napansin niyang hindi sumabay ang mga ito sa pagkain. Sagot na kasi ng nagpapatrabaho ang pagpapakain. Kaya may inihanda ito para sa kanila ng mga trabador. Pero bumukod sa pagkain yung mag-anak at nakita niyang may baon ang mga ito. May sarili silang dala na pagkain. Nang bumalik sila sa trabaho hanggang sa mag-uwian ay wala namang napansing kakaiba si Lolo Enrico. Maliban sa bilis ng mga ito sa paggawa, ang lapad na kaagad ng kanilang mga nalinisan kumpara sa pinagsama-sama nilang natrabaho ng iba pa niyang mga kasama. Nang mag-isa na lamang si Lolo Enrico sa daan pauwi sa kanila, ay may naramdaman siyang tila may sumusunod sa kanya. Kaya mabilis siyang napalingon upang huliin at malaman na rin kung sino iyon. Pero nakapagtatakang wala naman siyang nakita. Medyo hindi na maganda noon ang pakiramdam niya. Nararamdaman niyang nagtatayuan na ang mga buhok niya sa batok. Kinikilabutan na siya. Nagpatuloy lang siya sa paglakad. Hindi siya tumakbo. Sa halip ay nagdahan-dahan pa nga siya. Mas binagalan niya
ang paglakad dahil naisip niyang baka lalo lang siyang habulin nung sumusunod sa kanya. Ang ginawa niya ay nakiramdam pa siya ng mabuti habang dahan-dahang naglalakad. Papadilim na pa naman nung mga oras na iyon. Di nagtagal ay bigla na lamang naggalawan yung mga halaman sa gilid ng daan sa gawin niyang kaliwa. Mabilis iyon na para bang inunahan talaga siya sa daan. Dahil sa gulat ay bigla niyang nahawakan ang puluhan ng kanyang itak. Inihanda niya ang kanyang sarili. Naisip niya kasi na baka aabangan na siya nito sa unahan. Kaya pinaglabanan niya ang takot na nararamdaman at nagpatuloy sa paglakad. Ngunit kabaliktaran ng kanyang inaasahan ay wala siyang nakitang naroon. Sa halip ay may narinig lamang siyang huni na tila nagmumula sa itaas. Kung kaya napahinto siyang sandali at napatingin. Bagya pa siyang napaatras nang makita yung binatilyong kaidaran niya na nasa itaas ng puno. Ito yung panganay na anak ng mag-anak na pinaghihinalaan nilang aswang. Nakatingin ito sa kanya na nakangiti. Kaya kahit paano ay nabawasan yung pag-aalala at kaba ni Lolo Enrico. Tinanong niya ito sa kanilang lingguay kung ano ang ginagawa nito doon sa itaas ng puno. Mabilis namang sumagot yung binatilyo at sinabing nagpapahangin lang at gusto niya ring makita yung kapaligiran mula doon sa itaas. Tumango si Lolo Enrico at nagpaalam na. Sinabi niyang magpapatuloy na siya sa kanyang paglalakad para makauwi na at nang sa ganon ay hindi siya abutan ng dilim. Nang bigla na lang tumalon mula sa mataas na puno yung binata. Kaya muling napahinto si Lolo Enrico. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Lumapit ito sa kanya at inilahad ang kamay. Nagpakilala ito at sinabing siya raw ay si Crispin. Inabot naman ni Lolo Enrico yung kamay nito at nagpakilala rin. Sabi sa kanya ni Crispin, gusto lang daw nitong makipagkaibigan. Tumangong muli si Lolo Enrico at sinabing walang problema. Muli lang itong umiti sa kanya at naglakad na ring palayo. Nang sumunod na araw ay magkatabi na sila habang gumagapas ng mga damo at ligaw na halaman. Kakwentuhan na rin niya ito at nakasabay pa sa pagkain. Hanggang sa madalas na silang nagkikita at magkasama. Bagay na hindi naman nagustuhan ng mga magulang ni Lolo Enrico at kanyang mga kaibigan. Maliban kasi sa kanya at doon sa nagpapatrabaho ay walang iba pang kinakausap ang pamilyang iyon. Nung huli nga, nalaman nilang kamag-anak pa pala ng mga ito yung nagpapatrabaho. Ibig sabihin lang, tanging si Lolo Enrico pa lang talaga ang ibang tao na kinausap at nakasalamuha ng mag-anak na aswang. Minsan ay hinarap at kinausap si Lolo Enrico ng kanyang mga magulang. Pinagsabihan siya nila na iwasan ang binatang si Crispin. Pinili na nila siya na huwag makisalamuha sa mag-anak dahil baka
ikapahamak niya pa iyon pag nagkataon. Sumang-ayon naman sa kanila si Lolo Enrico, pero sa tuwing kaharap lang nila ito, lingid sa kanilang kaalaman ay patuloy pa rin itong nakikipagkita at lagi silang magkasama ni Crispin na naging matalik na niyang kaibigan. Katwiran pa ni Lolo Enrico ay wala naman siyang nakikitang masamang ginagawa ang mga ito. Kaya bakit niya sila iiwasan? Isang gabi, pagdating ni Enrico sa kanila, ay naabutan niyang umiiyak ang kanyang kapatid at nagkakagulo sa kanilang bahay. Nalaman niyang may nakita umanong aswang ang nakababata niyang kapatid na si Leticia. Ayon sa kanyang kapatid, napagkamalan pa niyang baboy yung aswang dahil nakadapa ito sa damuhan sa labas lang ng kanilang bakuran. Nakita niya ito nang magpakain siya ng kanilang mga alagang aso. Sabi pa ng kanyang kapatid, nagulat na lang siyang bigla nang tumayo iyon na walang anumang saplot at nangingintab ang katawan. Kaya natakot siya at nagtatakbong papasok sa loob ng kanilang tahanan. Muling pinagsabihan si Lolo Enrico ng kanyang mga magulang at binili ng iwasan na rin ang magpagabi pa sa daan. Nanatili lang na tahimik si Lolo Enrico noong mga oras na iyon. Ayaw na kasi niyang salubungin pa yung galit ng kanyang mga magulang, at upang hindi na rin humaba pa ang pagsisermon ng mga ito. Pero alam niya sa kanyang sarili na hindi ang pamilya nila Crispin ang may gawa noon, dahil doon siya galing sa bahay nila at naroon silang lahat na kanya pangang mga kakwentuhan. Kinabukasan nang magkita silang muli ni Crispin, ay kanyang ikinuwento ang nakakatakot na naranasan ng kanyang kapatid noong nagdaang gabi. Nakita naman niyang napatingalang bigla ang kanyang kaibigan at napaisip ng malalim. Hinayaan lang niya ito at hindi ginambala sa ginagawa. Maya-maya ay bigla itong nagsalita at sinabihan siyang wag nang mag-alala pa, dahil may naisip na raw itong paraan at may hinaala na rin kung sino ang aswang na nakita ng kanyang kapatid. Kinagabihan noon, papadilim pa lang, ay niyaya na si Lolo Enrico ni Crispin na pumunta sa kanila. Kaya nagulat siya at nag-atubili dahil alam niyang hindi iyon magugustuhan ng kanyang mga magulang. Sinabi sa kanya ni Crispin na hindi naman sila sa mismong bahay nila magpupunta. Basta sumunod na lang daw si Lolo Enrico at siya na ang bahala. Kaya wala nang nagawa pa si Lolo Enrico at kanya na lamang pinagkatiwalaan ang kaibigan. Nang abot tanaw na ang kanilang bahay, ay lumihis na sila ng daan. Narinig niyang nagsalita si Crispin at sinabing akma na ang pwestong kanilang kinatatayuan. Nasa lilim sila noon ng isang malaking puno. Walang kaide-ideya noon si Lolo Enrico sa kung ano ba talaga ang binabalak ng kanyang kaibigan. Basta kanya na lamang sinusunod ang mga sinasabi nito. At nang tuluyan ng kumalat ang dilim, ay umakyat sila sa puno.
doon sa itaas ng puno ay matyaga silang naghintay. Hindi alam ni Lolo Enrico kung ano ba talaga yung hinihintay nila. Hanggang sa may ilabas ang kanyang kaibigan mula sa bulsa nito. Sa pagkakaunawa ni Lolo Enrico ay bahagi iyon ng isang bao. Ngunit nilinis na at pinakintab. Mayroon iyong isang butas. Sinenyasan siya ng kanyang kaibigan na si Crispin at agad namang lumapit si Lolo sa kanyang kaibigan. Sinabihan siya nitong kumapit sa kanyang braso at huwag bibitaw. Inabot din ito sa kanya yung kapiraso ng bao na iyon at pinasilip siya doon. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Enrico at muntik nang makabitaw sa pagkakahawak sa braso ng kanyang kaibigan. Naaninagan niya kasi yung mga nilalang na dahan-dahang gumagapang malapit sa silong ng kanilang bahay. May mahabang buhok ang mga ito, pero manipis lamang, na para na nga silang mga makakalbo. Payat ang kanilang mga pangangatawan, na mas mahabang bahagya ang kanilang mga kamay at paa kesa sa karaniwang tao. Sabi ni Crispin, mga lamang lupa umano ang mga iyon. Pero wala naman daw dapat na ipag-alala si Lolo dahil mga oras na iyon ay wala naman daw magagawa ang mga iyon. Wala silang kakayahang makapanakit ng sino man pagkat walang namamagitang koneksyon o mag-uugnay sa kanila at sa mga taong nasa bahay nila Lolo Enrico. Sa buong buhay ni Lolo Enrico ay noon lamang siya nakakita ng mga ganong uring nilalang, na doon niya napatunayan na umiiral nga pala talaga ang mga katulad nila, at totoo nga ang mga naririnig niyang kwento ng mga matatanda tungkol sa kanila. Nanatili pa sila doon sa puno. Pinanatili din nila ang katahimikan dahil na rin sa utos ni Crispin. Nang mga pasado 7:00 na ay unti-unti na silang nakaramdam ng gutom. Kung kaya inilabas na nila yung baon nilang inihaw na kamote, at matapos makakain ay nagpatuloy sila sa pag-oobserba sa paligid ng bahay nila Lolo Enrico, hanggang sa mapansin nila yung dagliang paggalaw ng makapal na halaman malapit sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Bigla niyang narinig si Crispin na nagsalita sa mahinang tinig at sinabing dumating na raw yung kanilang hinihintay, at may itinuro sa kanya si Crispin. Sabi ni Lolo ay halos malaglag ang kanyang panga nang makita ang aswang na dahan-dahang lumalapit sa kanilang bahay, na lumalakad ito ng dahan-dahan, hindi tulad ng tao kundi katulad ng isang aso. Nakaramdam bigla ng pag-aalala si Lolo Enrico at gusto nang bumaba mula doon sa puno, pero pinigilan siya ng kanyang kaibigan. Sinabihan siya nitong manatili lang doon sa puno at siya na ang bahala. At bumaba na nga ito mula doon. Ngunit nakapagtatakang biglang naglaho ang kanyang kaibigan nang sundan niya ito ng tingin. At makaraan ang ilan pang sandali ay nakita niyang bigla na lamang nahawi at humapay yung mga halaman at damo na nakita niya nagmamadali
at halos magkandara pang makalayo yung aswang mula sa kanilang bahay. Naisip ni Lolo Enrico na walang dudang si Crispin ang may gawa noon. Nang bumalik si Crispin ay sinabihan niya si Lolo Enrico na mag-ingat sa kumpare ng kanyang ama dahil ito yung aswang na bumibisita sa kanila. Nagulat si Lolo Enrico dahil ninong pa naman iyon ng nakababata niyang kapatid na si Leticia. Nang sumunod na araw, palihim nilang nilagyan ni Crispin ng mga halamang makabuhay yung palibot ng kanilang bahay. Nanguha din sila ng mga pagakay at pinatulis iyon. Isinandal at pinatayo nila ang mga iyon sa mga punong nakapalibot doon sa kanilang bahay. Kinagabihan ay muling kinausap si Lolo Enrico ng kanyang mga magulang dahil nagsumbong ang kapatid niyang si Leticia. Nakita pala sila nito ni Crispin na magkasama habang nilalagyan ng mga pangontra yung bahay nila. Sa pagkakataong iyon ay hindi na nakapagtimpi pa si Lolo Enrico at nangatwira na sa kanyang mga magulang. Sinabi niyang sa halip na pagsabihan siya at paiwasin sa kung sino ang dapat niyang maging kaibigan, ay bakit hindi raw nila siyasatin yung kanilang mismong mga kaibigan, na nagtaka pa ang mga ito sa kanyang tinuran. Kaya hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Lolo Enrico at sinabi sa kanila na yung kumpare ng kanyang mga magulang mismo ang siyang aswang na gumagambala sa kanila, na gustong aswangin ang kanyang kapatid na inaanak pa naman nito mismo. Nakilalang kilala nila ang mag-anak nito na nasabi pa ni Lolo Enrico na magaling palang magbalat kayo. Pagpapatuloy pa niya kung hindi sila naniniwala ay pwede naman nilang subukan, at iniabot niya sa kanila yung bote ng langis na ibinigay sa kanya ni Crispin at sinabihan ang mga magulang na ilagay sa kanilang bulsa at subukang makipag-usap o kahit lumapit man lang sa kanilang kumpare, at siguradong kukulo umano ang langis na iyon. Sinabi rin niya sa kanila na nalaman niya ang lahat ng ito dahil kay Crispin, na pinaghihinalaan nilang pamilya ng mga aswang. Kalaunan ay umalis din sa kanilang lugar ang mag-anak na iyon ng kumpare ng mga magulang ni Lolo Enrico. Ayon sa usap-usapan ay magpapamaynila umano ang mga ito dahil magpapagamot yung kumpare nila. Nasabi ni Lolo Enrico ay pagdadahilan na lamang dahil ang totoo, ang karamdamang sinasabi nito ay yung pinsalang tinamo niya mula sa ginawa ni Crispin, at malamang magpapakalayo-layo o di kaya naman ay susubukang magpagamot sa kanilang kaanak na aswang din. At umalis ang mga ito upang makaiwas na rin sa kanila dahil siguradong malalaman na ng mga tao doon sa kanilang baryo ang kanilang lihim. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.